Hello, si Alvin, ang inyong tech guy, at muli ako nagbabalik para maghatid ng mga tech tips, reviews at saka mga guides para sa inyo. And this time around, ang titingnan natin ay ang Poco X3 Pro. Tara, try natin to. So last year guys, na-brand ang ating Poco X3 NFC as one of the best, or if not the best, mid-range phone around. Talagang mid-range killer siya kasi nagde-deliver siya ng sobrang taas na specs for something na talagang napakamura ng price point as compared to other mid-range phones. And matatawag nga ba natin ganun ang Poco X3 Pro? Tingnan natin sa video na to. Syempre, tingnan muna natin ba yung unboxing the Poco X3 Pro. Sa box natin, medyo reminiscent siya mula sa Poco X3 NFC kung saan meron tayong black na cover ng ating box at saka sa loob naman nito ay ang napaka-yellow ng box or container niya. Pag tinanggal natin ang cover natin guys, makikita tayo ng greeting card mula sa Poco and underneath niyan ang kanyang compartment kung saan naman nakalagay ang ating SIM ejector tool or ang tinatawag nga ni Mary na panundot. Laman pa nito guys ay ang kanyang documents, ang kanyang sticker syempre para talaga ma-proclaim natin na Poco user tayo, and then ang kanyang clear na jelly case. Under pa ng compartment na ito guys, makikita na natin ang ating Poco X3 Pro na talaga nga namang napakaganda sa kanyang metal bronze na color. Aside pa dyan, ang nilalaman na accessories ng box natin ay ang kanyang USB Type-C cable and ang kanyang charger. So ay na guys, lahat ng laman ng box natin. Kung sakali na naghanap ka ng earphones, medyo kailangan na kayo ang mag-provide nun. So take note na lang sa mga gumagamit ng earphones dyan. Ngayon, syempre move on na tayo sa phone natin mismo, which is the Poco X3 Pro. When it comes sa design ng ating Poco X3 Pro, talagang kapansin-pansin na kahawig niya ang design ng ating Poco X3 NFC of last year. And sabi ko na talagang ginamit ata nila yung body ng ating Poco X3 NFC of last year kasi same sila ng size, dimensions at saka ng weight. Main difference actually nila guys ang kanilang specs, and pagdating sa design, ang main difference lang talaga nila ang color availability nila. Kung saan dito sa ating Poco X3 Pro magiging available ang color na metal bronze na personally talagang nagustuhan ko. Yung mga tagiliran ng ating phone matte finish na talaga, so nakakatulong ito para iwas smudge magnet ang ating cellphone, at ang color na metal bronze para sa akin mas nakakadagdag ng dating or ng class para sa isang mid-range phone. Hindi pa rin nagbago ang ating camera setup kung saan kapansin-pansin pa rin ang kakaibang camera setup ng phone na to, pero pagdating sa specs ng kanyang camera, medyo nag-iba ang approach ng ating Poco X3 Pro. For the main rear camera, nakakakuha tayo ng isang 48 megapixel wide angle main camera, meron tayong 8 megapixel ultra wide lens at 2 megapixel macro lens, tapos at 2 megapixel depth sensor. Sa harap naman ng phone natin, para sa kanyang selfie camera, tayo ay nakakuha ng isang 20 megapixel wide angle selfie camera. And comparing yung specs nito mula sa ating Poco X3 NFC, mas mababa ang megapixel count natin for this camera. Although for the main camera din, mas mababa ang aperture natin, pero personally nung tinest ko ang camera natin, essentially the same performance ang nakukuha natin. Same yung production ng colors natin kung saan hindi sobrang saturated ng mga colors natin, pero vivid enough naman para talaga mag-pop out yung colors at hindi sila sobrang dull. Again, natuwa pa rin ako sa low light performance ng ating Poco X3 NFC kung saan kaya niya pa rin mag-perform well even under low light, lalo na kapag ginagamit natin ang kanyang night mode. Yes, as a mid-range phone, to be expected to, pero for the price point of this phone, talagang hindi natin matatanggi na magandang value for money ang na-offer na performance ng ating Poco X3 Pro. Personally speaking, from experience guys, hindi nyo talaga gaanong madidistinguish yung difference ng ating Poco X3 NFC at saka Poco X3 Pro na camera performance. So para doon sa mga nag-hesitate doon sa ibinaba ng ating megapixel count, masasabi ko naman na hindi ganun kalaki ang difference ng output nilang dalawa. Moving on guys, sa iba pang ma-offer na ating Poco X3 Pro, hindi pa rin mawawala ang napakagandang screen ng phone na to, especially for gaming. Nakakakuha tayo ng isang 6.67-inch 120Hz Full HD Ips Lcd Display. And again nga guys, for a phone at this price point, konti lang talaga ang mga nag-o-offer ng merong 120Hz display. And again nga, kung kayo ay gamer, talaga magugustuhan nyo yung ganitong smoothness kapag naglalaro kayo sa inyong phone. Dagdag pa nito syempre yung pinaka-highlight ng ating Poco X3 Pro kung saan napakatinding bump sa specs ang nakukuha natin mula sa phone na to. Para sa chipset natin guys, meron tayong Snapdragon 816 na chipset, meron tayong 8GB of RAM at isang napakalaking 256GB of internal storage. And for this phone guys, at this price point, wala ka na makukuha na nag-o-offer ng ganitong performance. For the battery guys, same pa rin, meron tayong 5000
1,160 mAh battery capacity. Tapos, hindi pa rin nawawala ang ating stereo speakers na talaga nga namang ang laking tulong para maging mas immersive ang gameplay natin at mas maramdaman natin ang premium features mula sa isang mid-range phone. And of course, tinest out natin ang phone na to for gaming at ito ang results na nakuha natin. Shut down. Quickly now. Shut down. So for gaming guys, ano pa ba ang masasabi kong mula sa ating Poco X3 Pro? Talaga nga namang napaka-impressive ng performance at ng output na nakukuha natin mula sa phone na to. Again, very smooth gameplay. Wala tayong nakukuha kahit anong lag, wala tayong nakakuha kahit anong FPS drop. Basically, para tayo nakakakuha ng performance mula sa isang high-end mid-range phone o kaya mula sa isang flagship phone na mismo. Which makes it more impressive dahil ang presyo ng ating Poco X3 Pro hindi talaga lumalagpas ng 20,000 pesos. For the price na ating 8GB variant, ito ay nakakalaga lamang na 15,990 pesos. At para naman doon sa kanyang 6GB variant, nagkakalaga ito na 12,990 pesos. At kung kayo talagang inaay nyo ang phone na katulad ng Poco X3 NFC for the longest time at hindi nyo pa ito nabibili, kung kaya nyo pang mas mag-extend ng budget or kung may naipon kayong konti dahil sa kakaantay nyo, I suggest na i-check out nyo talaga ang Poco X3 Pro dahil malaki-laki ang upgrade in performance na nakukuha natin dito sa phone na to. When it comes sa design, yes, ito ang design na last year. Basically, talagang the same ang ginamit nila mula sa Poco X3 NFC dito sa ating Poco X3 Pro. Yung mismong gilid natin, same pa rin nakukuha natin na dito pa rin yung ating fingerprint sensor, yung volume buttons natin. Nasa kaliwa pa rin yung SIM card tray natin. Tapos sa baba, yung speaker grills natin, yung USB Type-C port, and para sa mga hindi pa naka-move on, ang kanyang headphone jack. So basically, nung nahawakan ko tong phone na to, hindi mo talaga ma-distinguish kung ano ang pinagkaiba niya sa Poco X3 NFC. Talagang naglalay yung main difference nila mula sa specs kung saan in-upgrade ang specs ng ating Poco X3 Pro. Mas mabilis, mas maganda, and definitely mas suitable for gaming. Nung naglaro din ako guys, hindi pa naman uminit ang phone na to. Kahit mga 30 minutes or 1 hour ako naglalaro. Pero itry natin kung magkakaroon pa tayo ng time for an in-depth gaming review dito sa ating phone. Overall guys, masasabi ko na as a mid-range phone, talagang napakagandang option na ng phone na to. Lalo na para doon sa mga performance hungry or performance is everything na mga user. Para doon sa mga apektado na mas mababang megapixel count, from my experience, hindi naman ako bothered dito kasi yung output niya hindi talaga gaanong nagkaiba mula sa ating Poco X3 NFC. And for me, on a mid-range phone, good enough na naman to. Take note guys, good enough, not the best, pero hindi naman kasi talaga camera performance ang pinofocus na ating Poco X3 Pro. More on for gaming, for snappy usage, for power hungry, at saka mga talagang multitasker users or power users ang ating Poco X3 Pro. Kung hindi ka bothered ng super slightly outdated design na ating Poco X3 Pro at saka hindi ka rin bothered ng super slightly din na mas mababang megapixel count natin, talagang tamang-tama na napiliin mo ang phone na to. At same as last year, nagde-deliver pa rin siya ng napakagandang value for money option. Personally guys, mas pipiliin ko actually yung 15,990 pesos na version natin kung saan meron tayong napakalaking 256GB storage na talaga nga namang matagal-tagal bago mo nang papuno. At talagang napaka-appropriate din na isabay mo sa phone na may ganito katindi na chipset para talaga kaya mo siyang saksakan ng sandamukan na apps at mas ma-maximize mo pa ang iyong napakagandang value for money na mid-range phone. At yun na nga guys, ang masasabi ko para sa ating Poco X3 Pro, truly one of the best value for money options ngayong 2021 kahit sobrang aga pa. Other brands beware.
Again, kung meron kayong mga questions, suggestions, o kaya negative reactions para sa ating video, i-comment nyo na lang yun down below. At para sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating channel, again, mag-subscribe by clicking the subscribe button down below. At saka, i-click nyo na rin ang bell button para ma-update kayo whenever I post videos. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. See you next time. Ingat!